Bagur ka, record na dyan, record. Wala nun! Dami na. Isa na pa una mo. So happy. Hello, Na mga kayo. Muna kayon. Apay, di mo man nilang po. Oh, mo bandi na mo kung ano. Baka gara na. Pinakandong. Ba! Shout out pala sa mga nagpapa-shout out mga boss. So, ito sila. Ay, ganda. So today's vlog mga boss, mamimingwit kami ng tilapia o kahit anong isda dito sa may piskarya ni Piolo. So kasama natin Kulit, Boss Joey, tapos ito bisita si Chupapi Munyenyo. So yan, mangunguha tayo ngayon ng pain. Ulog ito. Oh, ayan si Boss Joey at si Chupapi. Lumilipat ng pwesto. Chupapi Munyenyo. Ajay. Napang kumama niya. Nintarinan. Alam mo na. Kunin mo na. Aman. Sana all. Po, 1-0. Gimasan? Ha? Nagbasit. Okay, 1-0. Buntis sa. Daktal mo ta tiyan na. Uy, uy. Nagsamot tayo. Ikam danom na tama di matay. One. One. Maka 1-0 si Kulit. Magaling kang kupal ka. Parang dami niya. Awan pa lang tatay. Kas pa lang. Kas lapat bigas din dalang basket ni. Ang damay niyo nagnan. Rimwar, adamot lang pag-asa. May pag-asa rin. May lang good size. Good size yan, good Good size. size. Pero kung mata may sapi eh. So, doon tayo banda mga boss. Wala na doon. Ubus na. Walang isda dyan. Pag nga tumal.
Ta. Alala mo na! Alawanan! Wait! Oh my God! Nakaw! Hoy, ang may giganan! Joey, malas! Ala kayo, makuha kayo! Yung samul namin. Ginala-nalatan, hanapin nga, dinawi-dawi. Napanalatan yun nugun. Sana all! Paano ang feeling? La, sabihin mo. Masaya! Una, nariga agal, basta. Ay, hanga makatudok-aton. Malasong kang indayay! Ay! Woohoo! Woohoo! Abay! Oh no! Nagmalas kan! Nangalan! Nya naalamon! Meron nakuha mga besi. Mga besi! Nanditan. Meron nakuha mga besi. Isa na daw kita. Wala matin nagtatin to lagi. Nan, intaray nan, alam mo na. Intaray nan. Nagpakas din eh. Sinaba na taangin. Ano, ang tinalawan nan dyan. Ah! Nice. Boss Joey. Awang maalamon. Nanala to tayo balangag. Kangkong. Nagtakulan niya. Tarak. Ayan, pag pumalaki. Apa yung makar ka mo, pakasta ka mo. Mal, adan, Brian. Ala, magdakkel! Dakkel ata ni. Wala kas jiwa ni. Sana all. Meron naman nakuha. Yeah. Sabihin mo dito, oh. Apat. Merong nakuha. Swerte siya. Bigyan mo. Wait. Makatalo. Sayang ano. Ay, tigam dito. Tumalaw. May nakuha sila Boss Joey.
Nagbasite. Taman? Baby! Ni. Ang Joy! Itulatan na eh! Nagadun. Bay, kahit to yan! Kamu na video Jane yun na? Nagaral. Ni? Gangganin ika ni? Oh no! Ay, dandanin niya. Naisabi lang. Nagadun na yan. Madami na. Nagsabag dami. Shout out daw sa crush ni Tirog. Ano? Yo, shout out kay Shout out ka nga. Ay! Alay, kami kami ganso na! Awanti Maala. Kastalatan. Awandan. Ning. Namang Joy, adon. Lagi kataktalan na ala dito. Ano sa wala tagdawit ti man? Ang garon. Ni, Fernand dan. Lalamon, alamon. Alanon. Ika na, bitya ka pang papangkas ta. Dua! Picture. Lalawa pa may pakita. Kamusta? Lima. Ang iisang nakuha. Ayaw ko na. Suko na ako. Ne, kinsa mo maala? Apa na isagot? Oh, isugad dito ni. Guyodom la data. Eh. Mamalas ka. Mang Joey talaga timade. Talaga? Naalala ka rudang ka. Nagtanang ka. Ibal lang yung mandeban. Dapat nyo may sagot. Paspasam! Alwadam! Matin nagtaubing! Lasang atom! Ada! Naalan! Woohoo! Woo! Oh no! Ada routing dita. Nakatalumpay. May kasama. Ay, jay! So yun, uuwi na kami mga boss. So, ang swerte ni Boss Joey. Pero tayo nakuha mga guys, mga bossing. 6 sa akin, 6. Alisin mo yung 5. Isa. Oh, bye-bye!